Hello sa inyong lahat. Ngayon, mag-share ako ng ideas kung paano mag-install ng rear disc brake sa ating mga Mio Sporty or Mio Salty. So, ayan yung nilagay ko. Nabili ko siya sa Shopee, yung conversion kit. So, papakita ko dito sa video kung paano ko siya nilagay. So, i-modify ko muna itong nabili kong salty na swing arm. So, wala akong mga special tools kaya pagtsatsagan ko lang tong barena. Yan yung itsura niya pag katapos kong barenahin. Tapos alagariin ko itong sa taas para pumasok yung bracket ng kabitan ng caliper. Ayan guys yung itsura niya kapag nalagay na yung bracket ng caliper. Next, lalagay ako ng marka para alam natin kung saan yung center para hindi oblong yung ating disc brake. So next, mamarkahin ko na yung mga butas kung saan ko sila babarenahin or kung saan ko sila bubutasin. Ayan mga guys, bubutasin ko na sila. Pagkatapos maglalagay ako ng thread gamit itong top tools. Bali yung size niya ay 6mm. So, install ko na itong mags, itong gulong. Tapos itong nut, medyo manipis compared dun sa stock. So, ito yung ating sandwich plate or spacer para sa ating disc rotor. So mapapansin nyo meron siyang muka sa may gitna kasi dito sa RB8 may nakaumbok na parte. So para pag
nilagay natin ay lapat siya. So, ganito natin siya install. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Ring my phone again. It's you. It's 3 a.m. I think you feel the same. You feel the same, babe. Something in my mind tell me that you are the perfect one. I can't get you out. I will never leave aside my love. Next, ilagay natin itong extension. Galing ito sa kit para humaba yung ating axle. Higpitan natin siya. Next, install na natin itong swing arm na pang salty. So, ito yung ating bracket. Meron siyang tornilyo sa kabilaan para may suporta siya. Meron din siyang bearing para sa axle. So, ito yung ginawa kong bolt. Something in my mind tell me that you are the perfect one. I can't get you out. I will never leave aside my love. Maglalagay tayo ng spacer ulit. So, ito yung mga spacer na lalagay ko. Tapos, mahabang bolt. 12mm na bolt. So, same din dito sa baba. So, ito yung spacer. I don't want to look around, yeah. I will never let you down, yeah. Something in my mind tell me that you are the perfect one. Ito naman yung caliper. Kasama ito sa kit. Fake na Brembo.
Pero natry ko na siya, gumagana naman. So ilalagay ko siya. Ito yung kanyang bleeder. Tapos lagay natin itong kanyang hose. Tsaka yung kanyang banjo ball. Ayan mga guys. So, ganito ko nilagay yung conversion kit dito sa Sporty. So, lalagyan ko na lang siya dito ng hose holder. So, dito naman sa may manabela, ito yung kanyang brake master. Brake master na pang NMAX. So, ito yung brake hose. Dito siya nakalagay. Yan, papunta dun sa may baba. Ayan. Dadaan siya dito sa may footboard. Ayan mga sir. Ayan, nasa ilalim siya ng footboard. Tapos, lalagyan ko na lang siya ng cable tie dito. Dito naman brake hose holder. Yung caliper. So, ayun guys, ganun ko siya in-install. So, hindi pa siya tapos, hindi ko pa siya na-bleed. So, as of now, okay naman siya. Tapos pala, magka-customize din ako ng elbow, tsaka pipe. So, hanggang dito muna yung video ko mga sir. Abangan nyo sa part 2 yung final outcome ng aking conversion, rear disc brake conversion dito sa Sporty gamit itong conversion kit na nabili ko sa Shopee, tsaka itong salty na swing arm. So, kita-kits tayo sa next video sa part 2 ng ating Sporty rear disc brake conversion. Maybe something